Yan pa daw sa taas. Lumuluktot ako. Gusto. Lumuluktot ako ng gusto. Hindi, kaya niya yun. May dalawa pa pala ako. Oo. Akala ko nasagad ko. Ano naman? Meron pa naman ako. Isa. Sige. Umatras. Hinga muna. Oopsie. It's a no. Malayo. Malayo. Ha? Oo. Sige pa, akyat ka pa. Mali yung cross ko doon. Hindi. Mali yung daan ko. Ito na. Ay, magpalit na tayo. Magpalit na dito. Dito ka. Ay. May silbi ang may dala na. Naka-open pa. Opo. Ano, kita yung maliligo na kami. Kundi man natin mahabot. Tanti sa ano lang yan. Hindi natin mahabot yung ano. Lublob lang ng tubig. Ay na. Ay, sila oh. Lublob na naman, mas malinis ka.
Finally! Whew. Bakit naligo tong bike mo? Naligo? Doon mo. Doon nga. Doon lang tayo sa may umaagos. Oh, dyan tayo duman. Gusto mo buhatin ko na lang? I don't like you. Oh, finally!